Cognizant to the needs of our learners, parents, and teachers, the Department of Education provided us with powerful tools for productivity that will allow us to foster critical thinking skills, problem-solving skills, communication and collaboration skills to be compassionate, responsible global citizens. Join us and discover new ideas in our series of professional development training program with the ICTS Edtech Unit and Microsoft Education Philippines. Together, we will equip our learners and empower our fellow educators for a dynamic future. Para sa bata, para sa bayan, at para sa guro. Sulong Edukalidad. Magandang araw, Sir Wilbur po, at your service. Narito ang ETUlay upang gabayan ka sa inyong pag-aaral upang lubos na maunawaan ang iba't ibang paksa o subject. Ang ETUlay ay isang free online tutorial class na pinangungunahan ng ICTS Educational Technology Unit sa pamumuno ni Undersecretary Elaine Del P. Pascua. Ang programang ito ay hindi lamang para sa mga bata, kundi ito rin ay magsisilbing gabay sa mga magulang at mga guro kung paano nila ituturo o gagabayan sa bawat asignatura ang kanilang mga anak o mga estudyante. Sa kasalukuyan, ang self-learning module mula sa rehiyon ng Calabarzon at kilala sa tawag na pivot ang ginagamit sa ating ETUlay online class. Kaya ano pang hinihintay ninyo? Ihanda na ang inyong mga ballpen o lapis, papel o kwaderno at samahan kaming itulay ang pagkatuto para sa bawat batang Pilipino. Sama-sama tayong magtutulungan para malampasan ang mga hamon sa panahong ito. Halina't matuto kasama ang inyong online tutor sa oras na ito. Magandang umaga po sa inyong lahat. Ako po si Tutor Jade sa Davao City. At ngayong umaga ay pag-uusapan po natin ang TLE 9 para sa ating ETUlay online tutorial. Ang ating writer para sa ating TLE 9 module ay si Ms. Pinky C. Barayan at ang ating editor po ay si Ms. Ruth B. Manguiat na nagaling po sa Daniel Argonaldo National High School kasama po si Ms. Cosette Navales. Bago po tayo magpunta sa ating review, gusto ko pong batiin ng good morning ang ating mga nanonood sa ating ETUlay session for this morning. Hello to Erica Gahonera, to Ms. TJ Gens, good morning po. Sila po ang una nating nakitang mga pangalang nag-pop up nung nag-simula pa ang ating ETUlay. To Ms. Amy Babespua, good morning po. God bless po everyone. To Jessie, good morning. To Jen Cabañas Murada, ma'am, good morning po. And to Jade Ashley Hitosius, good morning po. SSES 5 Almeda, Gapan North Central School. Hello to Erica Gahonera, to Miss Ana Corpin Marcelo, good morning po. And to Gladys Glads, good morning, watching from LSSS, NHS Davao de Oro. Ayan. So ngayon na po, ang gagawin natin ay magsisimula po tayo sa ating ETUlay review. Mag-review po tayo sa whole quarter 3 ng module 1. Ang gagawin po natin, mga estudyante o mga kaguro, ang mga sagot nyo po ay ilagay nyo po sa comment section at aki pong babasahin ang inyong mga sagot. Per question po, magbibigay po tayo ng about 5 seconds para po kayo mabigyan ng oras para sumagot at babasahin ko po ang inyong mga sagot. Ready na ba tayo, aki mga grade 9 students? At o nga pala, ang aking mga grade 9 students sa Daniel Argonaldo National High School, nagbigay po tayo ng ating guide question sa inyong mga group chat. Tingnan nyo po para inyo pong masagutan ng ating ETUlay review. Magsimula na po tayo. Ang topic po natin ay materials, tools, and equipment per task requirements. Ang gagawin po natin ay pangalanan nyo po ang picture na nakikita ninyo. Wala pong choices.
Isip-isip, ano ba ito? Ang lahat ng picture na makikita nyo ngayon ay ginagamit natin sa electronics o hindi kaya sa electrical. So please name the picture that you see on the screen. Habang nakaantay po tayo na yung mga sagot, good morning kay Jeffrey Ramos Apod, watching from SDAF, Panamin Elementary School, Bagumbayan District 3, Division of Sultan Kudarat. Kumusta naman po ang ating mga kasama at mga kapatid, kapamilya dito po sa Davao City? Nag-Signal 1 po tayo. Sana po ay nasa magandang kalagayan po kayo. Malakas pong ulan kanina. Sige, tingnan po natin ating mga sagot. Ito po ay soldering lead. The soldering lead is used to solder two metals or two components together. The soldering lead is used to connect the pyesa or the component to the PCB. If not soldered properly, we can get short circuit o hindi po tama ang pag-flow ng electricity sa ating circuit. Number 2 po tayo. Ano kaya ito? So what is this material or tool that you see in the picture? Okay. Tingnan natin. Thank you, Ma'am Ana Corpin Marcelo, already shared. Na-share niyo pang ating ETUlay session for this morning. So, tingnan natin ano bang mga sagot? Yan ay cable. Diba? Sabi ni Erica, wire po. Correct. Wire, pwede din siya wire. Ang sabi naman ni Miss Leslie Cando Gonzaga, cable. Hello to Glenn Joy S. Ibanez, estudyante ko po sa Daniel Arginaldo National High School. Hello, Glenn Joy. Good morning. Punta naman tayo sa number 3. Ano kaya ito? So, minsan na natin ito nakikita sa ating paaralan, pero ang ating mga estudyante pwede man mag-innovate para gumawa ng katulad nito na nakikita nyo sa ating screen. So, ano kaya ang pangalan nito? So, good morning to Miss Ella Baltasar, Bagong Silangan Elementary School from Quezon City. Good morning, Brian Avila Rodriguez. Sige, sagutan natin, ano kaya ito? Yan po ay helping hand. Helping hand, ibig sabihin, this is used to help our electricians or technicians to solder a certain wire. Okay? So, kukunin ko po ang aking laser pointer. So, ito po ang ating alligator clip. Dito po natin i-clip ang ating wire o kung ano man ang isa-solder natin. Dito po ilalagay ang soldering iron. At itong magnifying glass, it will help us look at our components clearly kung maganda ba ang ating pag-solder. Moving forward. Ito. Alam ko mahulaan alam nyo talaga ito. Number 4, ano kaya ito? Okay. Good morning, Rhea Jane Sibulay-Og. Akin ding estudyante sa grade 9 Diwata sa Daniel Arginaldo National High School. Tumama si Ma'am Leslie Candog, helping hand. Hello, Ma'am Leslie, kumusta po kayo? Ayan. Okay, eto, antayin natin ang mga sagot. Sige. Tama po, ang sagot ay soldering iron. Tama si Jade Ashley Hitosis. Yan. Tumama rin si Ma'am Leslie Candog Gonzaga, soldering iron. Let's go to number 5. Ito. Yes, Rhea Jane C. Balayog, correct, soldering iron. Anna Corpin, correct, soldering iron. Kita Kits, Kian Kretz, soldering iron. Erica Gahonero, soldering, galing. Maraming salamat sa sumagot. Ito naman, number 5. Ano kaya ito? I think this is a common tool that we find at home. Kung wala po kayong tulagan, bumili po kayo. Kasi ito po ay isa sa mga pinaka-importante para po sa akin. Isa sa mga pinaka-importanting tool na dapat nasa bahay-bahay po natin. Yes, side cutting plier. Sabi po ni Sir Jordan Langido. Hello, Sir Jordan. Sabi naman ni Rhea Jane Bulayog, side cutter or side cutting plier, correct? Hello to Miss Kim Alcuseba. Good morning. Siya sa Daniel Arginaldo National High School. Era Cagahonera, ang sagot niya ay wire cutter.
Okay, tumama po tayong lahat. Side cutter pliers po ang ating sagot. Let's go to number 6. Ito. I hope it's clear on your end. Sige. Ano kaya ito? Sabi naman ni Jade Ashley, to cutter plier, correct. So, number 6 na tayo. Tumitingin po ako sa aking cellphone habang kayo pa ay sumasagot. While waiting, gusto ko pong batiin na aking principal, si Mr. Leo Biasilo, Principal 3 of Daniel Arginado National High School, at aking pong makaguro sa TLE Department na pinangunahan po ng aming TLE Head Department na si Mr. Solina Esundo. Yes, correct. Okay. A soldering pump, sabi ni Eunice Kyle Aradilos, at sabi ni Rhea Jane Balayog, soldering pump. Almost there! Soldering pump. Sige, ang tamang sagot ay soldering pump. Kung soldering pump, ibig sabihin, ito yung pwede tayong maglagay ng solder or soldering lead sa loob at ipapump niya po yung soldering lead. Pag desoldering naman, ito po ay tatanggalin niya po yung soldering na nilagay po natin previously. So, pangtanggal po siya ng ating soldering lead. Sige. Let's go to number 7. O, ito. Ano kaya ito? So, when I was a shop teacher, ang ginagawa po ng aking mga estudyante, pinaglalaroan po nila ito. Okay? Dami kasing naiisip ang ating mga high school kung minsan. Alright. So, ano kaya ang tamang pangalan nito? Okay. Hello, Kim Alcoseba. Good morning. Yun. Si Mr. Jordan Langido, soldering stand. Soldering stand, sabi ni Rhea Jane C. Bulayob. Tama po tayo, soldering stand or soldering tool stand. This is the proper stand wherein we're going to put our soldering iron to prevent it from falling and would injure other people. In the event that we do not have any soldering tool stand at home, pwede naman po tayong gumawa ng makeshift. Make sure we put it on an area or non-plastic container. Kung gusto mo siyang ipatong, wag pong ipatong sa mesa or sa table, baka mahulog, maapakan po natin. Pwede naman din pong gumamit as alternative. Okay? Pwede pong gumamit ng lumang mug para po doon ilagay. However, may tendency po na baka masira po ang tip ng ating soldering lead kung parating nakalagay po siya doon sa mug at baka po magkaroon po tayo ng a little bit of burning doon sa mug. Okay? But in the event na wala po tayong soldering tool stand, pwede naman po yung mug as of the moment. Di ba? Pero bumili po kayo ng soldering tool stand para wala po tayong problema. Okay, number 8. Okay. Alright, ano kaya ito? Ay, hindi to scotch tape. Hindi rin masking tape. Though sa masking tape, minsan ginagamit din natin siya sa electrical or sa electronics kung wala po tayong electrical tape. Sige, ano kaya ito? O may size, tapos may length. So, tingnan natin. Bumawi po si Ma'am Leslie Candog. Sabi niya, desoldering pump. Correct po. Ang tawag nito ay solder quick. Okay? Balik po tayo. Ito, number 9. Ano kaya ito? Anong nangyayari? Ayun. Sige. Tingnan po nila ating mga sagot. Ano kaya ito? Okay. Soldering wire. Almost there. Mr. Jordan Langido. Soldering wick, sabi ni Ma'am Leslie, correct. At dito na po tayo sa number 9. Ano po kaya ito? Long nose plier. Okay. Erica flies o pliers, Erica. Jade Ashley Hitosis, long nose pliers, correct. Long nose plier. Punta tayo sa number 10. Pliers, long nose, sabi ni Kita Kids, Kian Kretz. Ito, number 10. Sabi naman ni Ma'am Leslie Cando Gonzaga, long nose pliers. Ito, number 10. Ito po, I consider this one the best friend of our technician. Kung wala ito, hindi po tayo pwedeng mag-troubleshoot.
Kailangan po, meron po tayong ganitong gadget. Diba? Kung sa doctor pa, meron po sa stethoscope, tayong mga technician, meron po tayong ganito. VOM. Okay. Tester. Ano tinitest natin? VOM. Correct po, Jordan Langido. Sir Jordan, tama po. Multitester or VOM or voltometer. Okay? Analog multitester, correct po, Ma'am Leslie Cando. Ayan. So, let's move forward sa ating another round of review. Dito naman po tayo sa multiple choice. Okay. So, what tool is used to hit the wires and melt the soldering lead to create an electrical connection? These are our choices. Soldering iron, helping hand, desoldering pump, or soldering tool stand. Ano po kaya siya? Sulat niyo po ang letra sa ating chat box. Hello to Urza Ulep, tester ang sagot. Correct. Correct naman si Rhea Jane C. Bulayog, analog multitester. Yan po ang sagot nila before. Nandito na po ating mga sagot para sa ating multiple choice. Jade Ashes, letter A. Si Mr. Mark Anthony Gallardo, A po. Rhea Jane C. Bulayog is A. Erica Gajonero, letter D. Rain Alejado, A. Eunice Kyle Aradilos, A. Si Kita Kits at si Kim Alcosaba, letter A. Sir Urza Ulep, soldering iron, A. Mr. Jordan Langida at si Miss Leslie Gonzaga, letter A. Tingnan po natin ang ating mga sagot. Correct po. Answer is A, soldering iron. Moving forward to number 2, it is used to remove the unwanted and excess lead in the circuit. Ano po kaya ito? Ito po ang ating choices. Soldering iron for A, B, helping hand, C, the soldering pump, or D, soldering tool stand. Urza Ulep, hello po, tutor. Hello, Urza. Kumusta ka? Ito po ang number 2. With the choices, ano po ang inyong mga sagot? Okay. Tingnan po natin. Ang sagot po ni Jade Ashley, ni Sir Mark Anthony, ni Rhea, at ni Jordan ay letter C. Kasama na din si Eunice Sky, letter C. Sabi po ni Ms. Ursa Ulep, shout out, my co-TLE teacher, Lenny Paloma, bidding ngayon. Happy birthday po, Ma'am Lenny Paloma. Enjoy another year of being young. To Miss Alcoseba, letter C. Raquel C. Leslie C. Si Ma'am Urza Ulep, letter D. At tingnan po natin yung mga sagot. Ang tamang sagot po ay C, the soldering pump. It is used to remove unwanted and excess lead in a circuit. Okay? Hindi po tayo pwedeng magkaroon ng mga unwanted soldering lead kasi it can cause short circuit bago po mag-bridge o baka sumakabilang circuit, no, ang ating soldering lead at magkakaroon po tayo ng problema sa ating mga pyesa or sa ating circuit. Let's go to letter C. What material is melted to enjoin two metals to create electrical connection? Pag enjoin naman, ibig sabihin, we put them together. So ito po ang ating choices, soldering wick, soldering iron, soldering lead, or the soldering pump. Okay. Si Ma'am Ezra, sabi niya, sorry, typo. Sa D daw siya. Sige po, wala pong problema. Si Glenjoy, letter C. Good morning po, watching from New Canaan Integrated School, Alabel 1 District, Division of Sarangani. Hello po. Maganda po sa Glan Sarangani, nakapunta po ko dyan. Maganda po ang beach. And I hope na after the pandemic, makakabalik po tayo sa Glan Sarangani. Alright, so ang sagot po natin sa number 3 ay B, soldering iron. So soldering iron is different from welding. Okay? So welding naman, we use a welding rod. Okay? And then si welding rod, siya yung tama ba ako mga welders, okay? Kasi sa welding, you melt two edges or ends, no, of the metal. So you melt them so that you can put them together in the help of the soldering rod, a welding rod. Dito naman sa soldering iron, we are not melting the ends of the component o yung pyesa. Wala po tayong mini-melt. So we are using the soldering iron to melt the soldering lead.
So, ang difference po ng soldering ay we are not melting any parts of the components. Ang components po, kung sa Tagalog or sa Bisaya, yun ang piyesa. Wala pa tayong mini-melt. Okay? So, welding naman, we are melting the ends of the metal. So, let's go to number 4. So, which electrical conductor is composed of small wires bundled together? Pag bundled, nagsabay-sabay. Okay, A, cable, B, stranded wire, C, coaxial cable, or D, single strand. Siguro sa susunod ko ba Gcash si ma'am? Dami tayong mga cuties dito. Sige po, ano po ang sagot natin for number 4? Which electrical conductor is composed of small wires bundled together? Ma'am Ursa, C. Erica, C. Jordan, C. Si Mr. Langido is letter C. Si Eunice Kyle Aradilos, letter C. Si Miss Kim Alcoseba is C. Ma'am Ursa, yes, Ma'am Ursa. Manonood din po ako sa 3:40 p.m. TLE 10 hairdressing. Gusto ko yung hairdressing. Okay? Number 3, desoldering lead. Erica, shoutout po. Hello, Erica, and to your family. At hello din po kay Ma'am Ruth Manggiyat. Good morning po. Siya pong evaluator natin sa itong module na ito. To Erica Gahonera, ba't may mga numbers tayo, Erica? Okay, Jordan lang B. Good morning, Ma'am Jade. Hello, Princess Shilu Ulay. To Regine Alejado, for number 4, letter B ang sagot. At nagpa-greet po si Ma'am Raquel Biason Kila. Good AM po sa lahat ng mga Marikina High School teachers. God bless everyone. The topic is very informative. Thanks to all organizers. Pasalamat po tayo sa DepEd ETU para sa ating ETUlay session. Sila po ang master dito. Okay, tingnan natin ang mga sagot. Letter B, stranded wire. Ayun. Let's go to number 5. Okay, ito, safety. To ensure safety and soldering, where should you place the hot iron? Table, anywhere, plastic container, or the soldering tool stand? Saan ba dapat nilalagay ang ating soldering iron? Kasi minsan, kahit gunting, lagay dito, lagay doon, tapos nakakalimutan, eto may mainit. Saan ba dapat siyang ilagay? O, ito. Sige. Nako. Meron po tayong si Ma'am Tasha Mulcaza Ure. ETUlay session po ito, ma'am. No selling. From Jade Ashley Hitosis, letter D. Rhea Jane Cibolog, letter D. Si Princess Shilu Ulay, letter D. Kay Rain Alejado, number 5 is letter D. Napa-shoutout po si Sir Jordan Langido. Shoutout po mga teachers ng Daragutan East National High School, SDO Isabela. Hello po mga teachers po sa Isabela. Si Jangana Garalda, letter D. Kim Alcoseba D. Si Lizelle Kagurungan, letter D. Si Daniel Adlawan Eronico. Good morning, Ma'am Jade. From grade 9 Diwata. Hello, Daniela. At ito na ating mga sagot. Ang sagot po natin tama. Soldering tool stand, letter D. Meron pa ba? Meron pa. Okay? Number 6. Kasi review nga tayo. Ginhawa mo ng sandali, meron pa tayong isa pa. Which is the wrong output of a good solder? Wrong, ha? Okay. Smooth, shiny, dull color, o volcano shape. Kung wrong ang output, saan dito ang hindi kasama? Pag wrong ba, smooth ba siya? Pag wrong bang output, shiny ba ang soldering natin? Pag wrong ang output, dull color ba siya? Pag wrong ang output, volcano shape ba? Isip-isip. Napa-shoutout si Erica Gahonera. Shoutout daw po kay Melajoy. Hi Melajoy, nanonood ka ba ng ETUlay session natin? Ang sagot po ni Eunice ay letter C. Ni Kim Alcoseba, ni Mr. Jordan Langido at Leslie Cando Gonzaga, letter C. Kasama na rin si Miss Erica Gahonera, letter C po ang sagot. Hello, Jenganda Garal, the letter C.
Lizelle Kaguran, letter C. Hello po, John Emmanuel Corpus, CM. Letter C po ang sagot. Tama, letter C, dull color. Okay? Pag wrong output, ibig sabihin dull color siya. Pag na-explain ko na ito before, ulitin na, pag dull color, ibig sabihin parang okay na parang hindi. Hindi naman siya attractive tingnan. So, dull color. Let's go to number 7. Hello, Miss Novelyn Rendora. Good morning po. Ito po ang ating number 7 question. When soldering in PCB, which of the following is not part of the process? Hindi po kasama aking mga grade 9 students. Ito, A. Let the soldered joint cool naturally. Letter B. Place the soldering lead into the iron tip to melt quickly. Letter C. Touch the iron tip onto the joint to be made for a few seconds. And letter D. Remove the soldering lead, then the iron while keeping the joint still. Sige, saan dito ang hindi kasama sa proseso na mag-solder sa PCB? Ang PCB natin, meaning ay phonemic circuit board or printed circuit board. Habang nag-aantay po sa inyong sagot, magkwento si ma'am. When I was in college and high school, ang ginagawa po namin para mag-drawing po ng circuit sa PCB ay masking tape. Binabalot po namin ang board ng masking tape at doon po kami nagdo-drawing. Ngayon, technology is different. You can paste it or you can put it on top. Parang stenciling na lang. Okay? So, lahat na ay nag-i-improve. Ang sagot po natin ay letter B. Place a soldering lead into the iron tip to melt quickly. Correct po. Si Daniela Adlawan, si Sir John Emmanuel, si Erica, si Daniela, si Princess ETUlay, si Ma'am Leslie Candog. Yun po. So let's go to number 8. What will happen if there's a presence of oxide on a pad of a PCB where you plan to mount the terminals? Oxide, or it's some contamination or some dirt, no? Okay. Heat the pad longer to remove the oxide. Ibig sabihin yung PCB mismo o yung component, iinitin mo siya ng todo. Or remove the presence of oxide by using a solder wick. Apply flux to remove the oxide present on the pads. Scrape the oxide away using sandpaper grit carefully. Okay, dito tayo sa flux. Okay, soldering flux. Nakalagay ito sa isang container. Bilog po siya. Imagine niyo po yung panglagay sa mukha, yung Nivea. Okay? So ngayon, yung soldering flux, pag malinis po ang ating soldering, pag hindi po ba sa ating soldering iron, pag mainit po sa soldering iron, nilulubog po natin si soldering iron dun sa flux. When I was teaching in a private organization, ang ginagawa po ng mga bata ay nilulubog-lubog nila kasi umuusok paglalagay mo sa soldering flux, yung soldering iron. So, gusto nila yon hanggang naubos po ang ating soldering flux. So, ang sagot po natin ay, okay, hello to Care Mansalita Sigara watching from Toledo City Division. Correct. Scrape the oxide away using sandpaper grit carefully. Ang maganda po, before po tayo mag-solder, ang gagawin po natin ay linisan po natin ang PCB, pati po yung pyesa na ating isa-solder. Hindi yung buong pyesa, yung legs lang na, yung metal part. Okay? Kung wala naman po tayong sandpaper, kuha po tayo ng rubber eraser, tapos, parang mag-erase ka lang doon sa PCB, at parang ipapahid-pahid mo lang yung rubber eraser doon sa legs po nating pyesa. Ganun po ginagawa namin. Para malinis at maganda po ang ating pagka-solder. Huwag po tissue, kasi may mga residue po, at huwag din wet wipes. Basa po yan, magkakaroon po tayo ng short circuit. Let's go to, ayun, doon na, hanggang number 8 lang. Dito naman tayo. Hinga-hinga ng konti. Okay, we're almost there. To summarize what you have learned throughout the lesson, below are the statements. Okay, ito mabilisan lang ha. Okay, prepare the tools and materials needed in this process in a work table, free from any. Maghula lang kayo kung ano yung gustong sagot. Wala pa tayong options. Dito po mag-isip po tayo. So,
pag mag-prepare po tayo nating work table, ano bang dapat na wala? Free of what? Okay? Free of flammable materials. Let's move forward. Okay, letter B. Hold the soldering iron blank near the base of the handle. When you hold it, it should not be too light and not too hard. Correct si Rhea Bulayog, flammable. Ito naman, hold the soldering iron blank near the base of the handle. Okay? Tama si Ma'am Dion. Mama Costa. Alright. Sorry po, hindi ko ma-pronounce yung next name. Flammable. Okay. Ito, hold the iron, the soldering iron, ano? Ano kaya? Meron pang isa. Use sufficient force to grip the handle and move your hand freely. Remember, blank the hot shaft and tip. Okay, very good din. Okay? Hold the soldering iron carefully. Hold the soldering iron still. Pwede rin, di ba? Wala namang maling sagot dito sa ating ETUlay session. Hold the, sabi ni Sir Jordan lang dito, carefully. So, dito tayo sa una. Hold the soldering iron like a pen or hold the soldering iron carefully. Pwede rin, di ba? Then, remember not to touch the hot shaft and tip. Okay. So, yun po ang ating mga sagot. Leslie Candog, not to touch. Okay, very good. Si Kim Alcoseba, like a pen. Tama naman, si Regine C. Balegog, like a pen and not to touch. Okay, ito, letter C. Remove the soldering lead, then the soldering iron, while keeping the joint blank. Let the solder blank naturally. Do not blow on the solder as this will cause a blank. Naku. Okay. So, ano kaya? So, anything that you think na could fill in our sentence here. See, ang ating ETUlay session, kahit TLE 9 at pinag-usapan natin ng electronics, para din tayong nagkaroon ng across the subject na across the subject topic, English, di ba? Identifying and completing the sentence. Alright, cool. Sabi ni Ma'am is joint. Cool. Sabi ni Ma'am Sir Jordan, joint. Flame, pwede rin, Ma'am Dion. Si Ma'am Les, sabi niya touch. Sige. Remove the soldering iron, then soldering lead, sorry. The soldering iron while keeping the joint still. Let the solder cool naturally. Do not blow on the solder as it will cause a bad joint. Hello, Ma'am Dion. Sabi nakikisali lang po ang mommy. Wala pong problema yan, mommy. Mommy din ako. Let's learn together. Okay. Let's go to our next. Meron pa bang next? Ito, letter D. Okay. Touch the iron tip onto the blank. To be made, make sure to blank both metals and heat them for a few seconds. Okay. So, ating TLE 9 ETUlay session, we have across the subject, diba? English. Meron din tayong math, kasi meron tayong pagbibilang ng mga seconds, at binibilang din natin kung gaano ba kataas, ang ating pagkat ng wire. Okay. Next is avoid blank the metals longer as to not damage the components further. Ang answer po natin ay joint. The next is touch. The next is heating. Alright. So, ito pang good and bad solder. Mabilisan lang po tayo kasi review ito. So, ito po, prepare the tools and materials needed. Hold the soldering iron like a pen. Touch the iron tip on the joint to be made. So, ito po yung mga nakitang sagot natin kanina. Move forward po tayo. Then, we hold the soldering lead using other hand. Ayun. So, we inspect, the joint closely. Ang mga bad soldering natin. Okay? Ayaw po natin mag-over sa time. So, konting bilis lang po ako. So, ito po ang ating bad soldering. Naano po natin to last week, So, meron po tayong tinatag na overheated joint. Sobrang init, hindi po maganda.
Ito po, dagdag po natin ito, effects of bad solder. Ito po yung solder bridging. Hindi po tayo pwedeng sumakabilang PCB o sumakabilang butas. Diba? So, kailangan, kung ang butas ay naandyan lang, hindi po tayo pupunta sa kabila. Okay? Kasi magkakaroon po tayo ng short circuit. Okay? Sa solder breaching naman, yes, it will create a short circuit which may cause various damages. Right? Sa cold joint naman, ang effect nito is conductivity is not good. Pag sabing conduction, wala pong electricity na dumadaloy. Kung meron po, insufficient. So, magkakaroon din po ng problema ating circuit. Okay? So, insufficient wetting, kulang, no? Ang ating soldering lead. So, hindi po pwedeng labis, walang kulang po sa electrical. Okay. So, ang reason po natin sa insufficient wetting ay hindi po masyadong nainitan ang ating soldering iron. At ang reason po nito ay, yun nga, hindi po malinis ang ating PCB. Ayun. Excessive solder, usually sa estudyante, ito po. Gustong-gusto mag-solder. Okay? So, effects of bad solder, okay? So, ito po yun siya. It increases the risk of solder bridge formation and may contain other defects. Kung gusto nyo po ang aking proper presentation, punta po kayo sa DepEd Commons. Ina-upload po ito ni Sir Mark Anthony C. para po sa more reference po at para po magamit niyo po sa inyong mga estudyante. Ito po ating effects of bad solder. Ito. Alright. Itong hinaantay na aking mga grade 9 students. Ayun. Meron pa tayong featured scientist. Ito po ang ating last feature bago po tayo magtapos. Kilala niyo po ba ang nasa picture? Pupunta po tayo ngayon sa Lipa, Batangas para tingnan po natin ang history po ng ating featured scientist. So, ang ating featured scientist for this morning ay siya po nag-invent ng photophone signal separator network. Ano po ba ito? So, lahat po tayo gumagamit po ng Microsoft Teams, Zoom, StreamYard, katulad ngayon, at Google Meet. Before po yan lahat nangyari, meron po tayong scientist na nagsimula po. Siya po ang dahilan kung saan po nagsimula itong lahat, yung Skyping, FaceTime. Okay? Siya po nakadiscovered ng physical law of electrokinetic resistance called the Zara effect. Siya po nag-invent ng airplane engine that ran on plain alcohol as fuel. O, diba? Sino kaya ito? Ang ating featured scientist din ay he improved methods of producing solar energy, including creating new designs for solar water heater, a sun stove, and a solar battery. So, very environmental at nakaka-save pa tayo sa solar energy. At ang ating featured scientist ay naka-design a microscope with a collapsible stage and help design the robot Marix Extens. Ang Marix Extens naman ay robot na pwede nating pagsabihan ko anong gagawin. And he invented a propeller cutting machine. Sino po kaya ito? Bago po magtapos, iwanan ko po ang pangalan ng ating featured scientist. Siya po si Gregorio Inchong Zara. Known po siya for inventor of the video telephone. Born March 8, 1902 sa Lipa, Batangas, Philippines. Okay? Nakapag-aral po siya sa Massachusetts Institute of Technology at siya po ang ating National Scientist Award dito po sa Pilipinas. At yan po ang ating featured scientist for this morning. Ibig sabihin, marami tayong mga kapwa Pilipino na marami na at malayo na po ang narating sa ating sensa. Siya po si Gregorio Inchong Zara. Maraming salamat po, Mr. Gregorio Zara at sa kanyang pamilya sa pagbigay po ng magandang contribution sa ating field of science and electronics and electricity. Ito po ating mga reference. Magaling po tayong lahat. Maraming salamat po. Tapos na po ang ating assessment for today's tutorial. Ako po ulit si Jade April
daghang salamat po. Susunod po si Tutor Marco para sa ating ICT CSS tutorial at pasensya na po parang nag-overtime po tayo. Maraming salamat po sa aking mga kaguro at mga estudyante na nanood sa ating tutorial. Daghang salamat. Kita-kita po tayo ulit next week po. Thank you and God bless us all. Sigurado ako na marami ka na namang natutuhan sa ating ETUlay tutorial session ngayong araw. Tandaan, ito ay hindi lamang para sa ating mga mag-aaral, kundi pati rin sa ating mga minamahal na guro at mga magulang na kaagapay natin para maituloy ang pagkatuto sa kabila ng nararanasang pandemya. Patuloy ding sumubaybay sa DepEd TV para sa mga araling ginawang video episodes. Mapapanood ito mula Lunes hanggang Sabado, alas 7 ng umaga hanggang alas 7 ng gabi sa inyong mga telebisyon. Abangan sa Lunes mula 1:00 ng tanghali ang iba pang aralin sa ating ETUlay free online tutorial session sa Science. I-like and subscribe at manatiling nakasubaybay sa ating ETUlay tutorial session sa DepEd Edtech Unit FB page at Educational Technology Unit channel sa YouTube at sa DepEd Tayo at DepEd Philippines social media accounts. Paalam!